spaghetti pababa. Di ba? Nagustuhan niyo yung tinapay ko? Sarap! Saan galing yan? Costco. Costco ba yan? So, Sobrang tamis. Ha? Nakatatlo ako. bakers. Ako basta ninenok ko to. Tama-tama sa ano to sa spaghetti. Dami ko. Spaghetti. Sakto hindi pa ako kumakain. Di talaga ako kumain. Alam ko may spaghetti. Yan. Ay, yan. Tapos, sara natin. Yan. Yan. Ano to? Naku po, baka magpururot ako dyan. Kain tayo. Ating spaghetti. Yan. Ha, ha, ha. Spaghetti pababa. Kain tayo mga kabaryo. Ay, ay, ay. Kain. Sumikinig tayo ng Bombo Radyo. Basta Radyo. Bobo. Sabado. Dito po muna tayo sa ating pong lagay po ng panahon po para po doon po sa mga late tuners po natin na hindi po naabutan yung yung update po natin kanina sa ating pong lagay po ng panahon, especially yung pong mga farmers po natin na nakaabang po yan. So ito po, ulitin po natin mga kabombo na ito nga pong low pressure area as of 2 a.m. Update po ng Pag-asa is talaga naman pong tumataas, di ba yung pong chance po niya na ito mag-develop po into tropical depression or maging ganap po na bagyo kasi ito sa pagsubaybay po natin, di ba dito po sa nasabi pong low pressure area dito pong nakalipas na pagkakataon Basta Radyo outside Philippine area of responsibility Bombo! lumapit po ng lumapit bombo hanggang sa nakapasok na po ito sa ating pong PAR and now as of 2 a.m. today po ng Pag-asa ang low pressure area po na namataan sa loob po ng ating pong Philippine area of responsibility ay nasa 250 kilometers east ng Catanduanes. So, dyan po sa may part po ng southern Luzon po ito, mga kabombo. Ito nga kung nasabi pong low pressure area. At ito, kanina na ibahagi na din po natin na ang Bicol region, ang Central Visayas, ang Eastern Visayas, ang Northern Mindanao, Caraga, Davao region, Aurora at Quezon, talagang apektado na po nito nga pong LPA. So titignan po natin, napakalawak din po nito nga pong naapektuhan pong area po ngayon ng nasabi pong LPA kasi Luzon, Visayas and Mindanao, mga kabombo, may mga lugar po na naapektuhan. Even yung po sa probinsya po ng Aurora, mga kabombo na malapit-lapit po dito po sa atin. So yan, ito pong LPA is inaasahan po natin na magdadala ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat po ng mga pagbuhos po ng ulan. Particular doon po siya nabanggit po nating mga areas, mga kabombo. Pero syempre ang Metro Manila, Mimaropa at nalalabing bahagi po ng Central Luzon, Calabar Zone, Visayas and Mindanao, ang mga kabombo. Ganun din, maulap po na kalangitan na may mga kalat-kalat po ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat. Pero yan po dulot naman po nito nga pong southwest monsoon. At yan din po sa may Ilocos region, mga kabombo, bagyang maulap hanggang sa maulap po na kalangitan na may mga kalat-kalat po ng mga pag-ambon.
pagkulong pagkidlat, yan pa rin po ay dulot po ng southwest monsoon. At yung nalalabing bahagi na po ng Luzon, mga kabombo, yung nakaka-apekto na ho rito is localized thunderstorms. So, bahagi na ho tayo mga kabombo nito nga po mga apektado po ng localized thunderstorms. So, bagyang maulap hanggang sa maulap po na kalangitan na may mga mga pag-ambon at pagkulong pagkidlat yung inaasahan po natin. At ito, check na po natin, di ba, sa mga susunod po natin mga programa, yung linya po ni Bombo, ni Sir Ramil Tugpiel, kung sa pagtaya po ng pag-asa, di ba, Pagtaya. ito yung Pagtaya daw eh. Gaano po makataas yung porsyento na inaasahan po magiging ganap po na bagyo. Ito nga pong nasabi pong low pressure area kasi talagang pataas po ng pataas, di ba, yung kanya pong chance po na Pagding pababa. tropical Pataas. depression, mga kabombo. So, ito po yung unang bagyo ng ngayong pong araw po, ngayong pong taon mo na ito, dito po sa atin just in case, di ba, kung sakali, mga kabombo na talaga naman pong nag-develop na po ito into tropical depression. Kaya mag-ingat pa rin, di ba, yung ating pong mga kababayan, ugaliin nakasubaybay dito po sa atin pong himpilan kasi from time to time po mga kabumis nagbibigay po tayo ng update at kahapon mga kabumis. Basta radyo. Bombo. Heavy rainfall outlook. Actually, meron po yung heavy weather advisory number 5 mga kabombo. Ito nga pong DST Pag-asa. Ito ay may dayan po sa MPA at dito nga pong tawag dito, nga pong low pressure areas naman. Low pressure area at dito nga pong southwest monsoon. So kung titignan naman po natin dito, talagang karamihan po is may part po ng ito yung southern Luzon na mga kabomba and even sa may part po ng Visayas at ng Mindanao. Pero dito po sa atin po sa norte, wala naman po yung pong forecasted na heavy rainfall advisory po mula po dito po sa Pag-asa. Ay inaasahan pa rin po natin ito nga pong mga pag-uulan mga kabombo ngayon pong araw po na ito ng Sabado sa atin pong nasakupan. Kaya't palagi po na mag-ingat po yung atin pong mga kababayan. Pero ito po mga kabombo yung crucial po dito po sa atin pong alay po ng panahon. Buti sana kung talagang maulan lang ang mga kabombo, di ba, or maaraw lang, hindi po. Kasi hindi pa rin po inaalis po yung posibilidad na magiging mainit pa rin po yung ating pong lagay po ng panahon. Just like yung pong mga naranasan po natin itong nakalipas na pagkakataon, di ba, na talagang mainit naman, makabumay yung maghapon and then biglang yung pagluluto nyo, hindi ko kayo nire-report. buhos na, di ba, yung nga pong wala na sa pagkagabi or nito nga pong dakong hapon na ho, mga kabombo. Masyali yan, kasi talaga makapasakit. Alagaan po ng ating pong mga kababayan po yung nga pong sarili po ninyo. Ito nga pong pabago-bago po natin lagay po ng panahon. Alas po natin ay 36 na minuto na ho makalipas sa alas 5 po ng umaga. I-check na ho natin yung linya po ng ating pong mga Bombo Field reporters sa kanila pong mga areas of responsibility. Si Bombo Princess of Limen. Unahin po natin ito dahil talagang mainit po na pinag-uusapan ho ngayon dito po sa atin pong bansa. Ito nga pong HIV, di ba, mataas po na bilang ng kaso po ng human immunodeficiency virus, mga kabomor. Ito nga pong HIV cases. So check na ho natin dito po pas atin po na lungsod po ng Kawayan, doon po sa talaan po ng City Health Office, mga kabombo ay talaga naman pong kumusta, di ba, yung tawag dito, yung pong kaso at yung pong mga ginagawang hakbang para lang sa ganun po ay somehow, di ba, hindi man po totally ma-eradicate, mapababa yung pong ito, usually yung pong mga rason, di ba, kung bakit ito na ita-transmit, ito nga pong HIV, mga kabombo. Nasa ating si Bombo Princess of Liman, report mula po dito sa Lansading Kawayan. Bombo Princess, magandang umaga, please kami. City Health Office sa CHO
ang lahat ng residente sa Kawayan at mga karating bayan na agad nang magpayungan immunodeficiency virus o HIV screening upang malaman ang status sa sakit. Kaugnay ito sa pagdaming HIV cases sa bansa na umabot na sa 148,831 na kaso ng sakit simula noong January 1984 hanggang March 2025. Ramdam din na sa Region 2 ang pagtaas ng kaso ng sakit na umabot na sa 2,393 na diagnose simula noong 1984 hanggang April 2025. Sa pakikipag-ugnay naman ng Bomboracho Kawayan kay Nurse Juana Delia Gonzalo, sexually transmitted infection sa human immunodeficiency virus o STI-HIV coordinator, sinabi niya na part of one na nadadagdagan ang kaso ng HIV na naitatala sa kanilang tanggapan na dito yan sa Luzon at Kawayan. Mula sa mahigit 20 na kaso ng sakit noong 2024 hanggang February 2025, patuloy pa ang pagdami ng mga diagnosed sa naturang sakit sa kasalukuyang taon. Kanya marami na ang nahihikayat na magtungo sa City Health Office para magpatesa dahil tangkante ang taong bayan na confidential ang lahat ng records at pagkakakilanlan ng mga pasyente. Kalimitan anya sa mga mayroong HIV cases ay mga edad naman na 14 hanggang 25 na mga kababaihan, kalalakihan o LGBTQ. Kaugnay nito ay pinangalalahanan naman ang publiko na agad makapag-ugnayan sa mga STI-HIV coordinator upang magkaroon ng at hindi na makapagkalat pa ng sakit na HIV. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Nurse Juana Delia Gonzalo, STI-HIV. Magpa-screen dito po sa Luzon ng Kawayan o tayo po sa Taguig Bayan. Pumunta na po sa Kawayan City Health Office 1. Hanapin niyo na po ako, Delia Gonzalo. Is pa getting pababa, pababa ng pababa. Ako na nga natin itong mga may angin. Six. Wala, candy. May candy pala dito sa bag mo ko eh. Diba, may spaghetti pa rito. Yeah, ang dami kong kinain. Tagal mo rin yung kinain.
Yoshi. Yum. That's it. Bye-bye. Packaging pababa.